Una mga kabutuan, sorority, and fraternity ng Alpha Tanawan Municipal Council. Ayaw talaga isang salamat yung mga bayan. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is August 8. Yan nagsasalin urog ang foundation ng Alpha Kappa Rho. Matin na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinag, samahan namin na ako. Ilang taon ko na namin di ko na matiis. At sigawan ng mga akro, kapatira kong the best. Ngayon ay di na aalis at di na magmimintes. Papakita sa lahat ako pinakamabangis. Saksihan ang kapatirang aming aangat. Kitang kita sa tagal, mas lalo pang bumibigas. Sa puso na nakabakatang selyo hanggang sa balat. Lubong akro ang nananalaytay sa aming ugat. Masinalay punla kami, apulong buhat una-una naghahangin duat kami han imo dugang mapagpasaylo haangon. Long live ang mga baro! Anin happy 52nd anniversary to Alpha Kappa Rho. Happy anniversary, happy nga tanan. Greetings sinitik ang haniyo konsyel din Tanawan. Keep it up. Yan, long live. Para sa ating mga matatag na kapatiran, happy 52nd anniversary Skeptron. Katitimang pala na misa baga mabunyog kita liwat ito na pagdumaraon nga motor kid o magbaga maglilibot lang pong to. Happy anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary. Long live. Happy anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary. Alright. Ada. Anniversary na. Happy anniversary. Anniversary. Ayos. O pagkikinita kan kuan. Pus. Oh. Lad. Anniversary at. Happy anniversary. Anniversary. Oo. O pagki din sa Tanawan ano nag-program. Ay, abagay pag kinuwan. Abagay pag pinaniguro. Sama-sama tayo, dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. Maligayang Alpha Kappa Rho, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinag, samahan namin na ako. Ilang taon ko na namimiss, di ko na matiis. At sigawan ng mga akro, kapatira kong the best. Ngayon ay di na aalis at di na magmimintes. Papakita sa lahat ako pinakamabangis. Saksihan ang kapatirang aming aangat. Kitang kita sa tagal, mas lalo pang bumibigas. Sa puso na nakabakatang selyo hanggang sa balat. Lubong akro ang nananalaytay sa aming ugat. Kami ang akro na lulupig, huwag ka muna mabigla. Sinulat ko sa aming kwaderno ang katibayang pakakda. Ang pinasimple na liga, pinatibay na tugma. Buksan ng mga diwa, bago ka muna mamangha. Mamamatay mo na ako, bago mo kami wasakin. Mamamatay ka rin, kaya wag mo nang balakin. Hindi ka papalarin, ikaw ay lalamunin. Alpha Kappa Rho, asa ka pa sa'min. Maligayang Alpha Kappa Rho, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Maraming mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. Maligayang Alpha Kappa Rho, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinag, samahan namin na ako. JD1, pinakuklod ang ating samahan. Gawin mo pamantayan ang binigay na nga palang sasayangin ng tiwala at mga paniniwala. Manatilihin na palaging nasa tama. Respeto ko ang alay para sa mga tunay. Binigay lahat ng pugay para lang maging makulay. Mga patas na sistema ang ambag ko sa eksena. Aming mga presensya, pagmamahal ko sa kultura. Sagana ang mga bawat misyon, pinag-aralan mga bawat desisyon. Tinag-ambag para lamang sa ambisyon. Oras, pera, panahon, aming sinakripisyo. Ginawa kong positibo, manatili lang sulit. Dahan-dahang humakbang para lamang mahagan. Epektibo ang galaw para inyong masundan. At mula pa sa matibay na angkan, Alpha Kappa Rho.
Tara na, sumama sa amin. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. Ako yung saya na nangarap na balang araw makilala ng lahat at magsain ng sapaw. Itong talento kailan may di nyo maaagaw. Kakantahin nyo kantaon ninyo ng araw-araw. Maglakbay, isang makatanggi na mapipigil. Binangga lahat ng harang at hindi titigil. Walang sayang kahit buti o bakit kahit dahil pader ka mang humarang o pambato ka na pangil. Si JP Won nangarap na balang araw isama ko ating pangkat at mga naliligaw. Dadalhin kayong lahat sa diretsong pananaw. Dapat na panatilihin, wag hayaang bumitaw. Nakatatak na sa dugo at hindi kayang nakawin. Halika na sumama, patuloy pag-alawin. Binigyan ko ng liwanag, tara atin ang sulitin. Don't live. Tara na, sumama sa Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinag, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinig, samahan namin na akro. Maligayang alpakaparo, sama-sama tayo. Dumating na naman ang 8 ng Agosto. Marami mang nagbago, marami mang binago. Hindi nyo matitinig. Master! Sinakotis mo kita sa ngalan ng kapatiran ng alpakaparo sa content niya. Goma. Halika at samahan mo ko sa pasimula kung saan ang buhay ko'y buksan natin sa unang pahina. Kung paano nga ba nag-iba at kung paano ako nabilang sa alpakaparo, kung saan muli akong sinilang. Tandang-tanda ko paano nag-aaral pa ako sa kolehiyo. Nang notice na dinig pangalan mo na may nabubuong grupo na ang turing kapatiran. Mapaaway o gulo, hindi ka iiwanan. Di nag-atubili at aking ngang inalam kung paano ba makakasali. Yan ay aking inasam. Nagsimula kong niyupay na utosan kahit saan. Laging nakayuko sa utos ay naging sunod-sunuran. At dumating ang araw ng huling pakikibaka. Animi kamatayan ng dinanas ko sa kanila. Bawat hampas ng padel ay pasang napakagrabe na nag-iwan ng detalye sa tunay na pangyayari. I burn, I live, I die as a great alpakaparo. Ito ang kapatirang pinagmamalaki ko. No matter what it takes, proud to be akong akro. Kaya't sabay-sabay, long live alpakaparo. I burn, I live, I die as a great alpakaparo. Ito ang kapatirang pinagmamalaki ko. No matter what it takes, proud to be akong akro. Kaya't sabay-sabay, long live alpakaparo. Pagkatapos ng lahat ng aking mga dinanas, sa paggalis ng piring sa matay umaliwalas. Palakpakan ng lahat pagkatapos ng nangyari. Sabay kamay sa aking lahat, wala akong masabi. Kapatiran na nagturo ng tamang pakikisama. Kapatirang nakasama ko sa hirap at ginhawa. Kapatirang kailanman hindi ako pinabayaan. Kapatirang kailanman hindi ako iniwan. Yan ang alpakaparo na inyong hinusgahan ng mga gago, tarantado at walang kinabukasan. Kung yan tingin nyo sa amin, nagkakamali kayo. Palibasa ang mali lang namin nakikita nyo. Pero ito ang masasabi ko sa aking karanasan. Marami na akong natutunan sa aking pinagdaanan na di na pag-aralan sa inyong paaralan. Bagko sa aking nasumpungan sa samahan ng kapatiran. I burn, I live, I die as a great alpakaparo. Ito ang kapatirang pinagmamalaki ko. No matter what it takes, proud to be akong akro. Kaya't sabay-sabay, long live alpakaparo. I burn, I live, I die as a great alpakaparo. Ito ang kapatirang pinagmamalaki ko. No matter what it takes, proud to be akong akro. Kaya't sabay-sabay, long live
Alpaka Paro. Sinulat ko itong kanta upang mabatid ninyo na ang pagiging akro lehitimo na titulo, kinilalang international fraternity. Ito mula noon hanggang ngayon kilala ng buong mundo, kaya proud to be kayo aking mga kapatid, dahil ito ang simbolo na di nila mapapatid. Ang tinatag ng 16 founding fathers of AKP, and now we celebrate the 48th anniversary. Ito ang patunay na kahit kailan mananatili ang aming pangalan. Nakro kami na muli sinilang dadalhin hanggang kamatayan, dahil ito ang aming kapatirang hinubog inulman ng karanasan. Taon at dekadang manindumaan, di na matitibag ang samahan. Sa hirap ginawa lungkot o ligaya ay magkakasama na parang pamilya, nagtutulungan at nagkakaisa. Ganyan kami mga taga si Delta, kaya sa lahat ng mga kapatid, Mapaluzon, Visayas, Mindanao, buong mundo long live isigaw, buong mundo long live isigaw. Ang ngaran na may anak Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga makagaraho man na tanan, siya nagpapasalamat kami han kataluasan ng mga grasya nga amon na tagamtaman nag-agi nga mga oras. Salamat o Diyos sinin nga higayon nga nagkaurusan na liwat kami ang Group 1 Alpaka Paro pagselebrar namon ika 52 nga anibersaryo. Adi nato bang kami amayhan pagkaon hamon na tubangan, hinauton ta bendisyonan nimo ini nga makahatag liwatin dugang pang karigon hamon panlawas agud makalahutay kami han mga buruhaton inin bugos nga adlaw. Naglalaam gyapon kami gihapon amayhan pagbendisyon nimo anamon mga kabugtuhan pa iba-iba nga mga katunahan nga nagsiselebrar gihapon ang 52 anibersaryo han Alpaka Paro. Masinalay pun la kami hapulong buhat ug unahuna nagahangilwat kami han imo dugang nga pagpasaylo haamon. Hinauton ta parigon mo pa namon pagtuo agud padayon na makagbuhat kami ang mga buruhaton o yun ay mo kaburuton. Naglalaom kami tanan ngamon mga pagampo pangamuyo na makadangat tayo mulang itnong na trono pinagyan imo anak na Jesucristo Jesus. Amen. Ang ngaran na may anak Espiritu Santo. Amen. Okay. Long live ang mga baro! I burn, I live, I die as a great Alpaka Paro. Ito ang kapatirang pinagmamalaki ko. No matter what it takes, proud to be akong akro, kaya't sabay-sabay long live Alpaka Paro. I burn, I live, I die as a great Alpaka Paro. Ito ang kapatirang pinagmamalaki ko. No matter what it takes, proud to be akong akro, kaya't sabay-sabay long live Alpaka Paro. I burn, I live, I die as a great Alpaka Paro. Ito ang kapatirang pinagmamalaki ko. Maupay nga tak na haton nga tanan inin aktikang ha pamunuan iton Leyte Supreme Council. Ako in nagsisiring haton nga tanan in happy 52nd anniversary to Alpaka Paro. Hinauton ta magin maribhong itaton pagsaurog yana iton ika 52 nga anibersaryo iton Alpaka Paro. Long live Alpaka Paro, long live National Council. Pangatohan nato na mga igkasi kapatiran dinha tanawan ug ibaban nga lugar dinhan bugo sa Pilipinas. And then happy anniversary aton nga tanan, happy 52nd anniversary. Greetings siniti kang haniyo konsyel diyan tanawan labi na ngadtohan TMC. And then congratulations aton nga tanan. Salamat. Takon baga mamiminsahe na hitaton founding anniversary. Say keep it up ngan long live naton siring pa anniversary anang ika 52 na anniversary han Alpaka Paro. Long live. Long live. Para sa ating mga matatag na kapatiran, long live. Happy 52nd anniversary. Skeptron. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling laghihap niyo ngayon bus nga sangkay. Ako isang kito nyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay.